lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong mata. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mula sa RPN DZKI Iriga News Center, ito ang RPN Radyo Ronda Balita. RPN Radyo Ronda Balita. Kateripunan kan mga bareta sa laog asin luwas kan ringkunada area, mga bareta nasyonal asin luwas kan Pilipinas. Mga pangyayari sa nagtalikod na banggi, kamugtakan din panahon, asin karawa, yan gabos sa indong manadango sa RPN Radyo Ronda Balita. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Sa panagos na pag-asigura na anberang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng
dulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Dekalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kungunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kupalungin masa. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kupalungin masa. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang common and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, mato kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS.
Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine, umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng mag-dialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Southstar Drug at Masuling Boy. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Are you in need of compassionate and expert medical care? Look no further than GSAC General Hospital Incorporated, where your health is our priority. GSAC General Hospital Incorporated has a team of dedicated and skilled healthcare professionals committed to delivering the highest quality care to you and your loved ones. GSAC General Hospital Incorporated offers the following services: 24-hour ER services, internal medicine services, pediatric services, OB/GYN services, anesthesia services, ENT services, emergency medical services, X-ray, ECG, and laboratory services, numerous clinic services, pharmacy, outpatient services, and state-of-the-art hemodialysis services. GSAC General Hospital Incorporated is also PhilHealth accredited. GSAC General Hospital Incorporated is located at Block 5, Barangay Road, Balong, Sorsogon City. For inquiries, may visit their official Facebook page, GSAC General Hospital Incorporated, or call their cell phone number 0970-311-7306. GSAC General Hospital Incorporated, the healthcare you can trust. Ang RPN DCKI Radyo Ronda Iriga City mabot magpasalamat sa mga minasunod na sponsors na magiging katawang nyamo sa samuyang pagsilibrar kang ika-57 anibersaryo kang RPN DCKI Iriga City. OmniSource International Trading Corporation, Mrs. Nep Mayor Caja, President Doña Rosario Bayview Subdivision, Sucat, Muntinlupa City, Mayor Jeff Bisenio, LGO Baaw, Camarines Sur, Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager Casureco 3, San Isidro, Iriga City, Mama's Cafeteria, owned and managed by Mr. Wari Nueva and family of San Nicolas, Iriga City, La Bicolandia Puneraria, located at San Francisco, Nabua, Camarines Sur, and San Vicente, Batu, Camarines Sur, and Miss Bitsy Odebar of Hong Kong. DCKI Weather Update. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Kaninang alas 3, yung low pressure area na minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility ay huling namataan sa line 275 kilometers kanluran ng Coron, Palawan. Nananatili pong mababa yung tsansa nito na maging bagyo at nakita din po natin na yung movement nito ay pakanluran or palayo dito sa ating kalupaan. But for today, magdudulot pa rin po ito ng mga pag-ulan dito sa area ng Kalayaan Islands. Kaya patuloy pa rin pag-iingat para sa ating mga kababayan.
kababayan dyan. And ito pong LPA na ito ay nakapaloob din sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto pa rin sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kung saan kung ikukumpara po ng mga nakaraang araw, less na po yung mga pag-ulan na mararanasan natin na dulot ng ITCZ dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ngunit meron pa rin pong posibilidad ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Kaya naman pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, yung northeast monsoon o amihan naman ay nakakaapekto pa rin sa extreme northern Luzon at magdadala pa rin po ito ng mga may hinang pag-ulan or pag-ambon sa area ng Batanes. And bukod po dito sa mga weather systems na ito, yung low pressure area na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility, kaninang alas 2 ng umaga ay isa na pong ganap na tropical depression. Huli itong namataan sa layong 1,430 kilometers silangan ng northeast Eastern Mindanao. Taglay po nito yung lakas ng hangin na 45 km per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 55 km per hour. Ito po'y kumikilos pakanluran sa bilis na 15 km per hour and sa kasalukuyan po ay wala pa itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So for today po at bukas or ngayong undas, ina-expect po natin most of the country makakaranas pa rin po ng less na mga pag-ulan, maliban na lamang nga po dun sa mga isolated na mga pag-ulan, pagkidat at pagkulog. Kaya po pag-iingat pa rin and kapag tayo ay lalabas, huwag pa rin po natin kalilimutan yung mga pananggalang po natin dito sa mga pag-ulan nito. But expect po natin by Monday kung saan po yung mga kababayan natin ay nagsisibalikan na from mga probinsya or galing po from this long weekend. Expect po natin malaking bahagi po ng ating bansa ay makakaranas po ng maulan hanggang sa masungit po na panahon, lalong-lalo na dito sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Dulot po nitong approaching na bagyo and also sa malaking bahagi din po ng Luzon na posibleng dulot ng trough or extension nito at ng shear line. Kaya naman po paghahanda para sa ating mga kababayan. At para nga po dito sa latest forecast track analysis ng minomonitor natin na bagyo sa labas ng ating area of responsibility, generally, ngayon po ay kumikilos ito pa west-northwestward at posible po itong pumasok sa loob ng ating area of responsibility bukas ng umaga or ng hapon. Kapag po ito ay nasa loob ng PAR, ang papangalan po natin dito ay Tino. And nakikita po natin generally, pag nasa loob ito ng PAR ay kikilos naman ito pakanluran patungo po dito sa may silangan ng Visayas at Mindanao. Ang possible landfall po natin ay over sa Eastern Visayas or Caraga area by Tuesday morning. Ngunit kapag po nagkaroon ng pagbilis sa pagkilos itong bagyo nito, posible pong by Monday evening ay maglandfall na po ito dito sa mga areas na ito. And between Tuesday and Wednesday naman, nakikita natin na tatawirin nito itong Visayas and Mimaropa area. And by Wednesday onwards naman ay nandito na to dito sa area ng West Philippine Sea. In terms of intensity naman po, patuloy pa rin mag-i-intensify itong bagyo na to habang binabaybay pa rin yung Philippine Sea and possible po na bago ito mag-landfall ay mag-intensify ito into a typhoon category. So malakas po yung hangin na dala nitong bagyo nito kaya naman pumuli paghahanda po para sa ating mga kababayan. And also, medyo may mataas pa po yung uncertainty netong track and yung other scenarios po natin dito sa bagyong ito. Kaya kailangan din po natin i-consider etong cone of confidence na tinatawag po natin kung saan sa mga susunod po na araw or oras posible pong maging mas mataas yung track or mas mababa po yung track netong bagyo nito. Kaya naman po patuloy pa rin mag-antabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. At sa kasalukuyan nga po ay wala pang epekto etong bagyo na ito sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit bukas po ng umaga or ng hapon, posible po tayong magtaas na ng wind signal number 1 sa area ng Eastern Visayas at Caraga. And nakita po natin na yung highest possible wind signal na maaari po nating itaas ay wind signal number 4. Samantala para naman po sa mga malalakas na pag-ulan, possible po by tomorrow evening
or Monday morning, magsimula na pong maramdaman yung mga malalakas na pag-ulan na dala nito. Mostly, magsisimula po yan sa area ng Eastern Visayas and sa silangan din po ng Mindanao. Samantala, ang gale warning naman po natin ay posible din nating erase na by Monday morning sa area ng Eastern Visayas at Caraga. Kaya muli po, ngayon pa lamang sa mga areas na nabanggit po natin or sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao ay paghahanda po para sa ating mga kababayan. At para naman sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Sabado, magiging maulap pa rin po yung kalangitan. May mga kalat-kalat na pag-ulan pa rin pong mararanasan dito sa area ng Cagayan. Dulot po ito ng shear line. Posible pong hanggang sa mga malalakas pa rin yung mga pag-ulan na ating mararanasan. Kaya naman pag-iingat para sa ating mga kababayan dyan. Samantala, for the area naman ng Bicol Region at Mimaropa, may mga isolated pa rin pong mararanasan na pag-ulan dulot ng easterlies. And dito naman sa Metro Manila, dulot ng ITCZ. And dito naman po sa Metro Manila and sa nalalabing bahagi po ng Luzon, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap din po yung ating kalangitan. Posible pa rin yung mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan, pagkilat at pagkulog dulot po ng mga localized thunderstorms. Kaya kapag tayo ay lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, dito naman po sa bahagi ng Palawan, lalong-lalo na dito sa area ng Kalayaan Islands, meron pa rin po tayong mararanasan ng mga pag-ulan na dulot ng LPA. Samantala, sa buong bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ngayong araw magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. Posible pa rin yung mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog na dulot ng ITCZ. And yung mga regional offices po natin, patuloy pa rin nagpapalabas sa mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 25 to 30 degrees Celsius at sa Davao naman ay 26 to 32 degrees Celsius. Sa kasalukuyan po, wala tayong nakataas na gale warning, ngunit iba yung pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan na maglalayag dito sa may northern seaboards ng ating bansa, maging dito din po sa may eastern seaboard ng northern at central Luzon kung saan po magiging katamtaman hanggang sa maalon yung lagay ng ating karagatan. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:52 ng umaga at lulubog mamayang 5:28 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. Para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dwst.gov.ph. At para naman po sa mga pinapalabas na heavy rainfall warnings or thunderstorm and rainfall advisories ng ating mga regional offices, bisitahin lamang ang aming website panahon.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. DZKI